Ngayong araw dahil nga karawan na aking kapatid kaya naman nagluto kami dito ng ginataang native na manok at nagihaw lamang kami dito ng isda. Sakto din naman na may bumisita dito sa bahay at may dala silang karne ng baboy kaya naman ang ginawa ko dito ay akin lamang prinito. At nung naluto na nga lahat ng akin niluto dito ay syempre nagsalo-salo na rin kami dito. Pasado alas 10 na nga na umaga na makarating kami dito sa bahay dahil galing kami sa bayan Namili kami na kakailanganin namin sa aming pagluluto. At nagtinda na rin pala si mama ng binabak dun sa palingke kaya naman medyo natagalan kami sa pag-uwi. At pagkarating namin dito, nandito na agad yung mga bisita namin na may dalang isda, karni ng baboy, kaya naman ang ginawa nila dito ay nagtulong-tulong na rin sila sa paghimay ng mga kailangan namin sa pagluluto, katulad na lamang ng papaya, nyog, bawang at sibuyas at iba pa. Hindi ko na nga naipakita sa inyo yung mga kaganapan dito sa pagluluto natin. At yung iba ay medyo diretso na nga sa pagluluto kasi nga medyo na late kami sa pag-uwi. At yung karni nga pala ng manok ay nakasalang na rin pala dun sa kaldero at after lamang na ilang minuto ay nalagyan na rin pala namin yan ng chicken curry. Yun tinatawag na ginataang manok na may chicken curry ay perfect man din. Sobrang sarap nga ang pagkaluto nito sa ginata ang native na manok, siguradong magugustuhan nila ito mamaya. At habang abala sila sa pag-iintindi na kailanganin pa namin dito, ang ginawa ko naman dito ay agad ko naman sinalang yung aking perpetuhing karni ng baboy kasi nga medyo bakante naman yung ating lutuan at yung isda nga pala na inihaw natin ay nandyan lang sa gilid. At pagbaliktan nga namin yan kanina ay medyo nasira nga. Hindi talaga pwedeng ihawin yung mga ganyang isda. Simple ng handaan lang naman ang ginawa namin dito sa bahay. Yung handa lang namin ay sakto lang din sa amin kasi nga pag madami yung aming handain ay hindi rin namin maubos at mapapanis lang iba papakain lang naman sa aso. Sayang din naman. wag po kayo mag-alala aking niluluto mga kamasil, hindi po yan sunog ha. Baka may mag-comment naman dyan. Yung apoy mo, mga kamasil, sobrang laki. Ganyan po talaga magluto dito sa probinsya namin mga kamasil kasi nga. hindi mo makakontrol yung apoy kapag ang panggatong mo ay yung bao ng nyog. At dahil dito na nga yung aking mga prinito ditong karni ng baboy, kaya naman ang ginawa ni mama dito ay agad naman niyang hinati sa maliliit. Yung magsakto lang din sa amin. Sobrang luto nga ang pagluto ko dito. Uh -huh. Alam. Bali nakalimutan ko nga pala, meron pa pala nakasalang dun sa kawali kaya naman agad namin hinango yun at diniritso na rin namin dito sa lamisa. After nga maluto lahat ang aming kailangan lutuin, agad ko naman tinawag sila dito yung mga bisita namin para makakain na rin kami Nang sabay-sabay. Kaya tara, samahan nyo muna kami mga kamasil kumain ng tanghalian. Habang nagsasandok ako dito ng kanin ay pinag-uusapan namin kung anong susunod namin gagawin ngayong hapon kasi nga medyo mahaba-haba pa naman yung oras sa kanilang pag-stay dito sa bahay at nabanggit ko nga sa kanila na pupunta kami sa bahay kubo pagkatapos namin maligo dun sa pools. Pero bago nga tayo pupunta dun sa poles, course, ito at kumakain muna tayo dito sa lamesa. Siyempre, kailangan natin kumain para meron tayong lakas ng loob. Ay, eh, hindi pala. Para meron tayong lakas ng katawan mamaya kapag pumunta tayo dun sa bahay kubo. At medyo mataas-taas talaga yung aming pupuntahan ngayon. At nasa mahigit 30 minutes ka pala yung aming lalakarin galing dito sa bahay papunta dun sa bahay kubo. Kaya naman, after namin kumain, agad ko naman silang dinala dito sa may pole sa baba banda. Sa may level 1 kung tawagin. At pagkarating nga namin dito sa may level 1 na poles, ay eh, grabe sobrang linaw pa rin talaga yung tubig. Kaya naman, sabi ko sa kanila, meron pang mas malalim dyan na poles dun sa taas. Kaya naman, agad ko naman naman silang dinala dito. Pero sabi nga nila, hindi nila kaya itong aking dinaanan kaya naman doon ko sila tinuro sa may daanan talaga papunta doon sa taas kasi medyo mataas nga dito sa may aking dinaanan. At pagkarating mo naman dito sa taas ay eh, grabe. Sobrang linaw yung tubig, parang kristal yung kanyang kulay mga kamasil. At yung ibang kasama nga pala namin ay nagtalang o naligaw pumunta doon sa taas banda sa may bangin ay siyempre pinuntahan ko muna sila, tinawag ko na hindi pa hindi diyan yung daanan ninyo. At pag uh, tawag ko naman sa kanila ay eh, muntik pa ako madisgrasya at nadulas ako doon sa may bato at grabe mga kamasil, sobrang masasakit yung aking pa muntikan pang mabali kaya after lamang na ilamin minuto paglalakad nila ay nakarating na rin pala sila dito sa may taas sa may level 2 na poles. kaya naman ako ay naglakad-lakad muna doon sa taas tiningnan ko muna kung ano pang pwede makita natin dito sa taas at pagkarating ko naman dito sa taas meron ako nakita ang mini busay ay perfect man din talagang instagramable talaga yung datingan dito sa lugar namin mga kamasil at nung pagbaba ko nga dito sa may mini poles, nakita ko na sila na lalego hindi na rin pala ako nalilego sa mga oras na yan kasi medyo malamig na rin pala kanina pala mga kamasil bang naglalakad kami ay nadulas ko naman diretso ligo na lang din hindi ko na nga napakita sa inyo kanina kasi nga na naka turn off yung ating camera at pagkarating namin dito sa bahay pinaluto ni mama sa akin yung natitirang pansit kaya naman ang ginawa ko dito agad ko naman sinalang yung kawali nilagyan ng tubig at sinalang na rin pala yung aming pansit at nilagyan ko na rin pala dyan ng kanton para naman perfect man din yung kanyang pagkaluto ito nga tawag namin dito na madali ang luto mga kamasil kasi nga sa mga oras na ito ay pupunta pa kami dun sa bahay kubo ipapasyal ko pa yung mga ko at bali nag na rin pala ni mama yung gulay na Halloween namin dito sa pansit kaya naman ready So cook na nga itong aming pansit. At after lamang na ilang minuto ay naluto na rin pala yung aming pansit dito. Kaya naman lang kain na rin kami at dumiretso na rin kami dun sa may bahay kubo. Hindi ko na nga napakita sa inyo yung pagpunta namin sa bahay kubo kasi nga medyo mahaba na rin yung video. So dito na lang po ulit yung ating gagawing vlog mga kamasel. bye, -bye and peace out. Ingat palagi.